sa restaurant. Akala naman ito si Jerly, puro McDonald's ko lang si dadali, no? Oh, ngayon napunta kami ngayon sa ano, sa Legend Hong Kong Seafood Restaurant. Masarap. Kaya pala hindi natin makita from MacArthur Highway. Ang pangalan lang lagi nakikita natin. Nasa, ano pala siya, 4th floor. Pero papasok ka through Best Western Hotel. Sa steel parking. Oo, magpark ka doon. Oo, tapos bababa ka sa steel parking, may elevator. Tapos papasok ka ngayon sa entrance ng hotel ng Best Western. Mag-elevator ka to 4th floor. Oo. Yon. Masarap yung Angus beef at saka yung noodles, crispy masarap. noodles, masarap. Masarap naman yung ano nila, yung vegetables mix, garlic vegetables, ang sarap din. Garlicky talaga ang lasa. A little bit pricey, pero okay lang, hindi masyadong ano, pero I mean, okay naman ang serving kasi. oo, ang service nila maganda. At saka yung serving. Tapos yung serving, Marami. and then bilib ako talaga sa ano, sa ambience. Talagang Maganda. ano, talagang maganda. Tsaka yung staff nila, maraming mababait. salamat sa inyo. Sila pang nag-ano guys, nag-suggest na, oh gusto nyo i-vlog dito sir, ganyan. Mababait sila. At yun nga yung mga fixtures at saka lighting, maganda ang lighting dahil ano, bumabagay sa mga fixtures nila. May view pa. Tapos meron pang top view nasa ano, nasa 4th floor kasi. nasa ano, nasa taas, 4th floor. Ngayon pupunta kami ng Nepo. Yung Nepo parang ano yun eh, parang Ay, si Mark, sandali. Hello? Hello? Hello, Mark? Yung ano ito sa Lazada. ano kakailan. Hello? Oh, Hello po. hello? Madam Lazada. Nasa labas kami. Pwedeng pakilagay na lang dyan. Sa mailbox na lamang sa maliit na gate. Sige. Maraming salamat ha. Apo, sa maliit na gate na lang na madam. Oo, thank you. Thank you po. Lazada. May delivery ng Lazada. Lagay na lang down. Maliit lang, so lagay na lang niya sa ano. Hindi ko naman matanda kung ano in order na maliit. Yung lip oil siguro. Jen's Chocolate Store ba? Puro siguro chocolate dyan, oh. $500 meters left. Power Plant Mall opening 4th quarter 2027. Power plant. Power Plant Mall. Saan ba tayo yung pinaparkingan natin dito? Left ka in 100 meters. Ano ba yung sinabi mo? Mall? Ano yun? Nepo Mall. Yung pinunta natin ng ibang pangalan. Ito yung ano? Angeles Electric Corporation. Jing Solis, yung mama mo, diba Saan dyan tayo nagtatrabaho dito ba? noon? Saan tayo dito? Kaliwa? Oo, Ha? yeah. Ayan, Nepo Mall. Hindi yan ga. Hindi, yung sign. Tapos
turn right ka in 300 meters. Sasabihin mo kung saan. Hindi ba tayo nakakapunta ng Nepomul? Turn right. Ito, Nepomul. Saan ang parking kaya nito? Yun yata. Sumobra na tayo. Sumobra na tayo. Parking, hindi natin alam. Ayan ang Nepomul. Ngayon pa lang tayo makakapunta dito. Eto friends, nandito na tayo sa Nepo Mall. Sayang hindi namin nakita agad to. Lagi naman yan. Favorite? Matagal na tayo hindi nakakakain yan ha. Oo. Ngayon pa lang tayo nakapunta dito, ano? Oo. First time. Saan tayo pupunta sa taas? Third floor. Anong store? Tanong natin yung monitor. Dito palang Robinson's Department Store. Sa loob ng Nepo. Sa kanan, DIY. Do it yourself. DIY. Thank you. Marami palang tindahan dito. Nepo Lane. Ngayon lang kami napunta rito, friend. Para kay Sky? Kay Sky, Ano yan? foodie. Ay, ang cute niyan. Kaysa dito. Kaya lang, hindi naman yan mag-ano sa ulo niya. Hindi naman yan mag-i-stay. Hindi. Tsaka maliit. Maliit. Ito maliit din. Ayan, kasya sa kanya yun. Pero meron naman siyang t-shirt. Mainit naman para magdamit si Sky. Dami pala dito ng tindahan. No? Yeah. Ito DIY ko lang. Ito sir, 5,000 lang. 32 inches na. Ang laki nga eh. Maliit lang kailangan. Yung maliit lang. Ito sir, maliit na rin. Yun, 20 inches sa pinakadulo. Ano yan? 20 28? inches po. 28? 20. 20. LED TV lang. LED TV po. Hindi siya smart TV. LED lang po. Kung RCA po, HDMI pwede siya. HDMI. Yung pasakay lang, pwede sa HDMI. Pwede po yun, yung HDMI. Smart TV ba yan? Hindi siya. LED TV lang. Normal TV lang. Oh. Yan, pwede na po kayo mag-video ko dyan, sir. Saan? Doon? Through HDMI. Ang question kung pwede mong maikabit yan doon sa gitna. Yung gitna niya. Ng ano? Ma-improvise ng ano? Ang liit, ano? Oh. Hindi pwede. Kung ma-improvise sana yung... Kasi yun, merong... Yung ibabaw niya, merong Para tubo, sir. Butas Oo, na tubo. pwede mong pasukan ng tubo. Ngayon kung pwede sana rito mag-improvise ng... wala. Wala sir. I-fix mo talaga siya. I-fix mo siya dito sir. Gagawa ka ng parang base niya para yung mismong tubo na yun idikit mo siya dito tapos yung mismong butas doon sa gitna ng ano mo sir yung video game mo doon mo siya ilalagay. Hindi, Naka-permis na siya. kailangan permis. Ang ano lang po ito kasi medyo mabigat siya sir, meron siyang glass panel. Hindi siya kamukha ng mga ganito na LED lang. Ito magagaan lang to. Ito po hindi siya kasi meron siyang glass panel. May glass. Lahat sila, no? Yes po, lahat ng maliliit namin sir may glass panel. Ito parang malaki tingnan pero maliit lang pala yung ano niya. Yes No? po. Oh. Kung sa ano naman usage naman ma'am, pwede siyang gamitin.
Oo. Kung sa ano? Kung sa Usage, usage po, oo, pwede pwede. naman siyang gamitin. Ah, okay. Monitor din pwede, di ba? Pwede siya sir. Ano kasi to TV monitor na rin po siya. Pwede siya pang PC. Basta meron din po kasi itong VGA. Kung lalagyan mo siya ng VGA, pwede rin. Pwede rin siya sa HDMI or RCA. Pwede rin siya sa USB po. Hindi lang siya di Bluetooth. Kasi po, hindi pa siya hindi Bluetooth. Hindi pa siya. Hindi. Pero yung HDMI naman, nakakonect ka naman. Oo, sa bagay. Oo nga. So, pagka ganun pala, basta meron lang HDMI, makokonect dun sa mga portable na Bali kasi karaoke. gagawin mo na kasi ma'am, yung video ma'am, manggagaling doon sa video okay nyo, ililipat mo lang sa TV through HDMI. HDMI. True HD. Yung mga monitor na ginagamit na hindi TV, monitor lang talaga siya. Pwede rin yun, ano? Basta Depende may na. HDMI. Basta may Pwede po. HDMI. Pwede po. Oh, wala kayong ganon na monitor lang. So, mga pang-office yun no? Office supply. Sabi kasi TV monitor lang po talaga. Saan? Dito, sa kabila. Diyan tayo kanina. So guys, sa kabila na tayo ng ano. Ano na yan? May para kay Sky, footstool, tsaka garden tool. Ang ganda ng mga damit ko. Importante yan po. Mag-walking tour na lang tayo. Nandito na rin lang tayo. Ha? Mag-walking tour na lang tayo. Yan. Nandito na rin lang tayo. Dito pa pala marami pala dito damit, oh. Parang gawin natin isa. Ha? Maraming sapatos, maraming damit sa tinda. Chinelas. Kaya yung mga taga rito sa Nepo. Hi, ma'am. Hi! Ayan, nandito kami sa Nepo ngayon. O, at least makakita nyo ngayon, no? Etong Nepo Mall. Dami at palang least- tindahan dito. Oo, at least makita nyo yung ano, Maraming sapatos tinda. yung mga matagal nang hindi nakauwi. Oo. Ito at least ito para manariwa sa inyo. Yan. Maganda pala dito mag-shopping, oh. Oh, 100 lang. Oh, mga short, Hindi ka namili. sapatos, pantalon. Oh. Ay, nabibili ko lang kahapon ng ng isang araw ba yun? Kailan ba ako bumili? Kailan tayo nasa SM kahapon? Or ng isang araw? The other day. Oh, ang dami, oh. Puro denim. Para kang nasa ano nga ba yun? Yung, Sa Visoria? hindi yung Green Hills ba yun? Green Hills ba yun? Oo. Aba, ito yung mga gusto ni JR. Ay, Nagko-collect siya ng ganyan. Oh. Si Mga JR, toys. di ba si JR at saka si Yuri nagko-collect ng ganyan? Hi, ma'am. Hello! Ano tawag dito, ma'am? Funko Pop. Ha? Funko Pop. Ah, yun pala. Mga bata. Funko Pop. Thank you, ma'am. Thank you! Alam mo sino pa nag-ano yan? Si Patty, yung anak niya. Buy and sell siya ng ganyan sa eBay. Oh, yeah? Funko Pop. Yun pala.
Ayan o, kasuotan. Ano ang kasuotan mo? Dami pala dito pagpipilian, no? Ha? Dami. Ba, may Miu pa. Ayan. Nasaan na yung kanilang Robinson Mall? Sa baba ba yun? Robinson Super... Ano ba yun? Oh, ang presko, tingnan oh. Presko ng mga damit oh. Ha? Saan? Hindi yata tayo bumili nun. Hindi nga, nasa kabilang building. Pero ibig sabihin, Yeah. polo. Pasok kayo po, ma'am. Tingin ka sa loob. Ito, ma'am. Pasok ka po. Ito po, ma'am. Huwag kang mahiya. Hindi ako nahihiya. Wala akong hiya. Di ba? Babayad ka pag may nagustuhan ka. Oh, may silin pa. Pwede ka mag-try, ma'am. Wait lang po natin. Oh. Entertain mo muna sila. Hindi po meron po siya ano. Ay, kinuha po. Alayo. Kinuha yung stock. Wala kang gusto? Thank you, ma'am. Doon, sa taas, kagaya nung sa SM yung cyber ano nila, baka mayroong monitor dyan. Ito tayo. Mahal na yung monitor pagka na. So TV lang talaga gusto mo. Ano pa ba yung TV lang gusto mo? Di ba? Ano ba? I guess. Kaya nga nandito ka na nga rin lang, punta mo na. Gala kami guys, gala. Off ang mga hardinero. Bukas sardinero na naman kami. Ayan pala yun. Robinson's Department Store pala. Ang mga cellphone lang dito. Mga uniform. Let's go. Puro ng cellphone pala dito. Yes, ma'am. Makeup Hi, lang. vlog. Hi! Puro mga cellphone lang dito. Mga cellphone lang pala. Aha. Cellphone dito, no? Puro cellphone pala. Oh, balitin mo. Mga Costco brands. Glucosamine, vitamin E. Costco brand ito, mga Kirkland, oh. Oo. Matcha. Mahal lang dito guys. Tanong tayo. Ano ka? Hello, magkano ang fish oil? 1.6 ang isang ano? Ang isang, ito, isang 400 pieces. Okay, thank you. Teka, Ito yung iba. Ito, Glucosamine. 2,000. Ilan na laman nito? 280. So, bali 40 ba? 280 ang laman. 280. Okay. No. Oh, yeah, 280. Maraming salamat. Thank you, ha. Thank you. Mas dahil kasi imported, kaya mas mahal siya kaysa may food court sila dito pala oh. Tingnan natin. Hi. Sila. Hi. Ha?
tapos na kami dyan eh. Tingnan natin ano mga tinda dito. Nakakain lang namin guys. So busog pa kami pero tingnan natin. Gulay po! Tumingin tayo, baka may magustuhan tayo yung para mamaya. Ayun na naman ang kabigting sa halo-halo ay. Hanggang ngayon hindi ko pa na-try. Ayan. Mura lang. Parang sarap eh. Pork pala. Ito beef. Bibimbap. Mura lang ang pagkain dito. Mura. Ayan, medyo mahalo-halo. Sarap na halo. Sabi nila, fresh lumpia. Ay, fresh lumpia. Baka may magustuhan ka na para mamaya na, hindi na lang yan. May palabok din. Maliit lang pala ang halo-halo nila. Dito bisa tayo. Ayun. Oo. Ride of a riot. Alin? Yung halo-halo doon. Inalis yung ice niya. Eh, nandun yung milk eh. Halo-halo tayo guys. Tingnan natin itong kabigting sa halo-halo. Pride of a riot. Halo-halo. Hindi ko pa natikman yung razons. Ano? Razons na ano. Razon? Masarap daw yun. Kasi chona. Halo-halo. Oo. Hindi daw marami ang klase-klase ng sahog niya. Saan daw meron nun? Mga mall or... Ay, huwag mo, tingnan natin. Hindi ba tamis? Hindi, nasa ilalim pa. Oo. Naman namin eh. Bukas, garden ulit. Pampalamig lang na mainit. 100 pesos guys. Wala na siyang ice cream pero marami siyang gatas. Okay na rin. Pero yung, alam niyo yung ano, yung manginasal na halo-halo, ang ganda ng itsura. May ano pa, may ice cream pa sa ibabaw. Pero ito mura lang. Yes.
Teka. Ayan, oh, kabig things. Halo-halo. Para lang ano, ma-refresh. So guys, hindi siya colorful tingnan, ano? Pero okay, ang dami ng gatas. At saka yung mga palaman niya, parang pastillas ang lasa, no? Masarap yung mga ano niya. Hindi palaman, Sahog. sahog. May mga beans, at saka parang may pastillas, masarap. At saka marami siyang sahog, pero hindi lang siya colorful. Kasi pag halo-halo, di ba, usually pag colorful, parang hindi mo masarap na kaagad. Kasi colorful. Pero ito, wala siyang kulay. Hindi siya makulay. Pero masarap siya. Tama nga, no? Hindi na kailangan ng ice cream. Ano? Very creamy. Yung parang pastillas. At saka ang dami. No? Oh. Ayan, no? Ito ano yan? Parang pastillas ang lasa. Ito. Tingnan natin yung handyman. Para ano yan? Ace Hardware. Oh. Tingnan tayo. Bumili kami guys ng ano. Ano tawag doon, Langga? Soldering gun. Soldering gun, 215 pesos lang sa handyman. Anong floor na to? Hindi ko alam. Second yata ito. Dito tayo. May elevator din ka? Escalator? Bababa pa pala tayo, no? Oo, yung nandun. Sige, ibaba tayo dun. Kaya pala doon ka papunta. Pero yan ang dulo. Oo. Meron Sige, din to. bababa tayo. Maglakad tayo. Oh, LBC. Jollibee. Ganda pala dito. Lahat nandito na. May Ideal Vision din dito. No. Supermarket. Wala naman tayong kailangan. Dito ka kayo pumasok? Robinson Supermarket? Hindi, doon. Ha? Tignan ko. Doon nga. Sa kabila? Oo. Free massage. Hindi dito. Pagpasok. Dito na. Hindi. Ga. Langga. Ga. Ga. Hello! Friend ko si Mang Inasal. Tingnan yung halo-halo nila guys, colorful. Ganun talaga sa ano, in person. Ganun Magkano? colorful. May red ribbon na pala dito. Oh! Ganda ng mga damit nila.
Baguio. Yeah. Nakuna natin yung mga sagala. Gaganda nila, ang gaganda ng mga damit, ang gaganda ng mga mukha. Inahata nga ako eh. Akala ko gagawin akong konsorte. Nung pala patutulak sa akin yung ano ba tawag no? Karos, ano ba yun? Karosa. Akala ko gagawin akong konsorte. Mali. Salamat guys sa pagsama sa amin. Salamat guys sa pagsama sa amin. Thank you guys ha. Thank you so much. Grabe ang gala ng mga gardenera. Ay, hindi pa pala tayo tapos. Pupunta pa tayo doon sa sinasabi ng ano. Ha? Oo. Wala ka, alas 4 na pala. Sige lang, wala naman tayong pasok bukas, no? May garden tayo. Walang problema yun, enjoy yun. Magdidilig pa pala ako. Pero parang hindi ba cloudy? Magpasalamat ka na. Thank you so much guys. Thank you sa pagsama sa amin. We love you all. Bye bye.